sa malawak na awa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walang sakit na ibinaba na walang ibinaba na lunas kasama nito. At isa sa pinakamabisa na paggagamot sa sarili ay ang ruqyah o panalangin gamit ang Quran at naulat na mga panalangin sa sunnah. Una ang Quran ay ang pinakamabisa na gamot. Unang-una sa kaluluha at pagtapos sa katawan sa kapahintulutan pa rin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ni Allah sa Quran, ibinaba mula sa Quran na kung saan ito ay gamot at awa para sa mga mananampalataya at ang mga hindi makatarungan ay walang iba kung di talunan. Isa dito ay Suratul Fatiha na minsan na may Arabo na natuklaw sa panahon ng Propeta Muhammad wasallam na siya ay ginamot ni Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu gamit ang Suratul Fatiha at siya ay gumaling. At ang ma'awidat, Suratul Nas, Suratul Falak at al ay pwede rin gamitin pang o panggamot na pag may lumalapit sa panahon ng Propeta Muhammad SAW at ito ay may sakit, binabasahan niya ng mga talata na ito at papahiran na may kasama unting buga sa taong may sakit. Ang rukya o paggagamot gamit ang panalangin ay pwede gawin sa ilang kondisyon. Una, na ang paggaling pa rin ay magmumula sa Allah subhanahu wa ta'ala at ito ay kailangan paniwalaan. Pangalawa, ito ay dapat naiintindihan at hindi mga simbolo na di alam ang mga ipig sabihin nito. Pangatlo, ito ay dapat malayo sa mga pinagbabawal sa Islam katulad ng paghingi tulong sa mga jin dahil ito ay shirk o pagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Paano gamutin ng isang tao ang kanyang sarili? Unang-una ay magpakupkop sa Allah subhanahu wa ta'ala at ilalagay ang palad sa lugar ng sakit habang sinabi Bismillah ng tatlong beses. Pagtapos ay bibigkasin ang Audhu Billahi wa Kudratih min ma ajid wa uhadir ng pitong beses at pwede rin ito manggaling sa malapit na tao o pamilya ng taong may sakit. Sinabi ni Aisha radiyallahu anha na ang Propeta Muhammad s.a.w. ay nagsabi, tuwing nagkakasakit ang isang tao, ito ay pahiran gamit ang kanyang kanang kamay at sabihin, Iza bil ba'as rabbin nas, wa shfi anta shafi, la shifa'a illa shifa'uk, shifa'un la yugadiru sa kama, ang mga bibisita rin sa may sakit ay pwede rin manalangin sa Allah at ito ay makakatulong. Sinabi ng Propeta Muhammad s.a.w., walang muslim na bibisita sa may sakit at sinabi ng pitong beses, Asalullah al-Azim, Rabb al-Arsh al-Azim ay yashfik kung hindi ito ay papagalingin. Pangalagaan natin ang mga ganitong pagagamot dahil ito ay ang pinakamabisang gamot na walang makakapagbigay kung hindi si Allah s.w.t. Katulad ng sinabi ni Propeta Ibrahim (alayhi salam, At tuwing ako'y magkakasakit, ikaw lamang o Allah ang magpapagaling.